Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo rito guys na Mitsubishi L300 FB type 2016 model. Bali guys, ang problema nito hard starting daw sa umaga. Kaya gaya ng lagi natin ginagawa, bibigyan natin ng solusyon itong sasakyan na to. Yan guys, papakita ko sa inyo. Sir, bali guys, ito yung driver. So bago natin gawin to guys, tanungin muna natin yung driver kung anong napansin niya dito sa sasakyan na to. Sir, anong napansin mo rito sa sasakyan na to, sir? Bali ting umaga, hard starting, nakaka-tatlo, apat na Redondo ako. Pang-apat, yun pa lang. Doon pa lang, sir. Bali ilang linggo na to, sir? O buwan na ba o ano? Buwan na, bali 2 to 3 months. 2 to 3 months. Pinagtsagaan nyo talaga, sir. Pinagtsagaan ko yun. Ano yun, sir? Minsan tinutulak nyo? Hindi na, sir. Pero yung pangatlo, pang-apat na start ko, diretso na siya. Umaandar Start na siya, naman. andar na. Sige, sir. Ito, sir, bibigyan natin ng solusyon tong sasakyan nyo para hindi na kayo mahirapan kada umaga. And guys, gaya na lagi kong ginagawa, ito, ipapakita ko sa inyo na actual guys kung paano yung gawin. Bali guys, i-on natin susi. Yan. Ito guys, hindi na umilaw tong spring na to. Yan ito guys, kasi pag mainit ang makina, hindi na iilaw yan kasi nabasa na ng temperature sending unit na yung pinaka-signal ng sending unit ibinato niya na sa heater controller, kaya hindi na iilaw yan. Ngayon guys, ang gagawin nyo, pag mainit ang makina, ganito lang guys ang gagawin nyo. Bubunutin nyo yung temperature sending unit yung socket. Yan. Bali guys, nabunot na. Tapos guys, patayin natin susi. On natin susi. Yan guys, umilaw na. Kasi nga wala nang nagbigay ng signal sa heater controller. Kasi nga binunot na natin tong sending unit. Yan. Ngayon guys, teka, ilaw. Ibabalik ko uli. Yan yung sending unit. Ngayon guys, i-on natin uli. Yan guys, hindi siya umilaw. Ngayon yung heater relay, hindi rin tumunog. Yan. I-off ko susi. On. And guys, hindi tumunog yung heater relay. Di bali guys, ang heater relay nito nandito sa likod ng air cleaner. Yan yung location ng heater relay. And guys, pupunutin ko ulit. Ito guys, actual to gayahin nyo lang. Yan, tumunog yung relay. Di ba sir, tumunog. Binalik ko, namatay. So, buo yung sending unit. Ngayon guys, ang gagawin natin, yan, nakakabit tong sending unit. Yan, maglalagay tayo ngayon ng test light dito sa may negative. Yan guys, negative. Ngayon, ilalagay nyo rito sa heater plug. Rek, hawakan mo yung cellphone. Yan. Ito guys, nakasalpak yung socket ng temperature sending unit. I-on natin susi. Yan, hindi siya pumitik. Ngayon guys, bunutin ko to. Yan. Ngayon guys, binunot ko, tumunog ang relay, hindi siya umilaw. So ibig sabihin guys, iisa lang ang problema niyan. Yan, papakita ko sa inyo guys. Yan ka lang rin. Sir, ito lang nagiging problema niyan. Ito lang guys na nagiging problema niyan. Yan. Kasi ito guys, yung itim na to, papunta to sa heater relay. Ito yung pinaka-supply niya, yung pinaka-battery niya para magkaroon ng battery yung relay. Ngayon, pag nagkaroon ng battery yung relay, mag-output siya rito. Magkakaroon siya ng output dito. Siya magbibigay ng supply rito. Ngayon guys, ito ang problema niya. Ito yung guys. Ito, sir. Nakita rin. Yan guys, yan lang ang problema niyan. Ngayon, ang problema niyan, tunaw. Ito guys, may power. Yan, may power. Yan, may power. Dito guys. Meron siyang power. Yan, tingnan natin guys. Yan, namatay. Like, di ba? Namatay siya, di ba? Off natin susi. Yan, bunot yung sending unit, yung socket.
Lagay uli natin to. Yan, nagkaroon. Namatay. So, ibig sabihin guys, makrosion yung linya. Ito guys. Sir, kitang-kita naman, di ba? Yan sir, sunog oh. Ngayon guys, puputulin natin to. Yan, dadirect natin sa dito mismo sa battery. Yan. Yan, dikit natin. Yan guys, meron na, kita rek. Ngayon guys, i-on natin susi. Yan, off muna natin. On. Sir, okay na, di ba? Okay na. Yan guys, kitang-kita naman, walang cut yan. Kasi guys, pag may cut, may daya. No, sir, no? Yan, off natin. On. Yan guys, Bali ano na yan sir? okay na yan sir. One click na yan sa umaga. Balik natin yung sending unit, yung socket. Namatay yung heater relay, di ba? I-off po susi. On natin susi. Yan, wala, di ba? Bunutin ko yung sending unit. Di ba? Okay na sir. Yan guys, ganyan lang. Ito guys, siguro naman masusundan nyo to. Ito lang guys na nagiging problema niyan. Yan, nasusunog tong wire na to, yung kulay itim. Ito yung papunta sa heater relay. Sir, okay na sir? Okay sir. Shoutout ka sa company nyo, sa ano? Shout nga pala sa aming company, Creative Printing at saka kay Kuya. The best ka kuya. Shoutout ka. Okay na Mahihayin kuya. kasama mo. Mahihayin sila eh. Yan sir, okay na yan. Pag kumandar yan bukas na one click, maaalala mo ako. Okay sir. 100%, 190% yan sir, aandar yan. Pag hindi umandar yan, huwag ka nang bumalik dito. Sabay ganun. 100% yan. Tapos message mo ako bukas ng naman. Pero sigurado yung sir, hindi naman eh. Ngayon guys, ganyan lang. Itong wire na to, yan, iaayos ko na yan. Idediretso ko na yan guys dito. Yan. Kaya lang gagawin nyo guys, ito lang. Yan, kitang-kita naman guys, nasusunog. Yan. Yan, nasusunog yan guys. Yan guys, okay na. Yan guys, pag-start sa umaga sa sakyan yun, yung tao walang puto, kaya nagagawin nyo. Yan. Sir, shoutout ka. Sige, shoutout ka. Alright. Yan guys, sana may natutunan kayo sa sinal kong bagong video. Maraming salamat.